Alright, we'll try to hang on. So from a lead of 50 seconds, 32 seconds na lang po ang hinahabol ng peloton. Dumidikit na naman ang peloton from these 6 riders. Ito na po yung iconic bridge that will connect Santa and Vigan. Kumusta po kayo mga kaibigan? We're delivering to you live the action of LBC Ronda Pilipinas stage number 9. Ito na po kami sa tulay. Dikit ka, para dikit ka. Dito na kami sa iconic bridge between Vigan and Santa Ilocos Sur. 6 riders. We have Brian Sepnio, Christopher Garado, and then Kenneth Solis, Mervin Corpus, Marcio Dario, and Santi Barnachea. Ilocos Sur, we are now in your vicinity. Vigan, wait for us. We're coming your way in a few seconds. Governor Ryan Singson welcoming us here. Medyo lumayo pre, wala pa sa tulay yung pero ito, bumagal na naman. So 6 riders in the breakaway. Mervin Corpus, Marcio Dario, Santi Barnachea, and then ito nga pong si Kenneth Solis. And then 85, that's Brian Sepnio, and then Christopher Garado. 6 riders. They are now attacking the finish line. They're just about 10 kilometers, but that's still unofficial. We're waiting for the official marker. So 6 na siklista po ito. Nagtitimon, nagkakapitan po sa kanila Santi Barnachea at saka si Mervin Corpus, magpinsan. Umagal ng konti, pahon. Mabante na, si Mickey Rapp. The sign says 10 kilometers to the finish line. The sign is telling us 10 kilometers more. 10 kilometro pero bumabagal po tayo. Kenneth Solis nahihirapan po magtimon, sumisigaw. Ito po si Santi Barnachea. Santi Barnachea nasa may bandang likuran. The peloton is behind by about 42 seconds. Mabagal po ang hila. Ito po si Kenneth Solis. Paahon tayo ng konti. Nakatutok na sa kanya si Brian Sepnio. Hindi pa rin nung nagpapalit. Bumabagal kami. Just about 32 kilometers per hour. Palit na po si Brian Sepnio. Picking up speed. Now it's about 37 kilometers per hour. Abante po tayo. Brian Sepnio pumalit. Naghahanap po ng kahalininan. Kinuha po ni Christopher Garado. Yan ho ang balasa ng ating pong breakaway. Strong headwind. Ang lakas ng hangin. Pasalubong. Kahit po kami tinutulak patras. Christopher Garado. Speed is about 35 kilometers per hour. Speed is about 35 kilometers per hour. This is going to be an intense finish. Pag nalaman na naman ng Navy na merong 7-Eleven dito, malamang hahabulin na naman po tayo. So Mervin Corpus now in front. Perhaps the last glimmer of hope for 7-Eleven to at least show up in this LBC Ronda Pilipinas. Wala pa akong nakukuhang stage ang 7-Eleven. Their last remarkable performance was leading the team in the first 3 stages. Santi Barnachea, siya po ngayon na nagtitimon, is being followed by Kenneth Solis, and then Brian Sepnio, Christopher Garado, and then Mervin Corpus. At ito nga pong si Marcio Dario. Kenneth Solis, siya po nagtitimon ngayon. Speed namin is about 38 kilometers per hour. Yung peloton po nandito na sa may bandang likuran. Nakikita na namin yung kanila mga support vehicle. Tingnan natin kung mahahabol pa ito inside the final 8 kilometers. Inside the final 8 kilometers of the race. So ang stage 1 natin was won by Mark Julius Porteo. Second stage was Ryan Tugawin. Third stage was
Jerry Aquino Jr. And then the fourth stage was Ronald Lamotos. Fifth stage natin was John Mark Camingao. If you can still recall, sixth stage was John Paul Morales. Seventh stage was John Paul Morales. Stage 8 was won by Daniel Vencarino. Tuloy-tuloy po ang ating pagtutok sa ating pong breakaway. This is the 6-man breakaway, the 4th breakaway in this race. Di natin na makakita yung peloton, paliko na pala. Mamaya sisilipin na natin ulit. Ito pong si Marcio Dario ang humihila ngayon. Speed of the peloton, of the breakaway, I'm sorry, is about 36 kilometers per hour. Santi Barnechea, the two-time Ronda Pilipinas champion, syempre he doesn't wanna end this Ronda Pilipinas edition without any flair. So the sprinters here are Mervin Corpus and then Santi Barnechea. Yun ang mga kilalang sprinters dito sa grupo na to. Riders. The peloton is right there, huh? 38 seconds na lang ang distansya nito. He went to as high as 50 kanina. Christopher Garado of South Luzon now towing this back. Nasa likuran po niya 7-Eleven rider Mervin Corpus. And then sa likuran ho nila, ikatlo ay ito pong si Marcio Dario. And then there's Santi Barnechea. And then ito nga pong si rider number 67 Kenneth Solis. And rider number 85, that's Brian Sepnio. So 6 na siklista po ang nasa harapan ngayon. Ilang kilometro na lang lakay. So tututukan na ho natin ito if possible. Just 35 seconds. 48, tumakatang 48. Lumalayo po itong grupo na to, lumalayo. Hila-hila ho ngayon. Itong si Marcio Dario, matulin pag humila si Marcio Dario. Santi Barnechea, the ageless warrior, now towing this back. Santi Barnechea medyo tumitigil ng pedal, I don't know kung bakit. And then there's Kenneth Solis. Kenneth Solis third. Hatid na po natin sa finish line ito. 48 seconds. First group and the second group. Bigit ka, bati ka na konti para matinig natin yung usapan nila. Santi Barnechea, nag-iwalay. Nag-iwalay po. Nagdo-double file sila. Ilan na? 52 seconds. They're improving from 36 naging 48, now it's up to 52. Single file ulit po ang ating mga riders. Hangin po pasalubong. Nagdo-double file si Mervin Corpus. The wind is coming from the right side. Margin 5 kilometers. Huling 5 kilometro. Hindi natutunugan ng Navy na may 7-Eleven dito. Entering the final 4.8 kilometers. Nakabantay na tayo dito sa likuran. So ito pong si Kenneth Solis ang umihila. Now it's Brian Sepnio. Palitan po sila, hindi na tumatagal ng 5 segundo. Brian Sepnio sa pungay na nasa harap. Ang lakas ng hangin. Makikita nyo naman siguro sa mga puno. 4.5 kilometers to go. Pagka po hindi dumikit ang peloton, ihahatid ko po ng diretso
Ilan na? 55 seconds. 55 seconds. The lead is improving. We have one former champion here in Santa Barnechea. The rest are youngsters. Again, the composition of the breakaway. We have Santa Barnechea, Kenneth Solis, Mervin Corpus, Brian Sepnio, Mar Sudario, and then ito nga po si Christopher Garado. Yan po yung anim na nasa harapan. Isang taga 7-Eleven, isang taga Bike Extreme, isang PCSO Scratch It, isang Team Tarlac, isang Team Celeste, at isang Team South Luzon, Batangas. We are now in Vigan City. Bukas po, criterium tayo, alauna. Mamaya po, 5:15 p.m. Hindi niyo po matulog yan ang ating full recap presentation ng ating stage number 8. Sa 5,000 pong nanonood sa atin at nakasubaybay ngayon sa live stream, kumusta po kayo? Ang amin pong coverage ay atid ng LBC, We Like to Move It, at ng MVP Sports Foundation. Pasalamatan ko na rin po ang Versa Two-Way Radio, 88 Performance, Good to Go, Patron, Green Planet, Bike Extreme, Standard Insurance, CCN, Lightwater, ProLight, Gershoti, Black Mamba, Boy Cannon, Vitamin Boost, NLX, SETEX, Maynila, 3Q Sports Event Management, Quad X, Philippine Rabbit, Spider, and 7-Eleven. Final 3 kilometers. 3 kilometers na lang. Ilan ang layo? 1 minute and 5 seconds. Lumalayo pa. Mukhang hindi nakahabulin to ng peloton. So ito pong si Mar Sudario, yuyuko na. Sinasakripisyo na po niya ang kanyang katawan. Palitan po itong grupo na to. Kung mapapansin ninyo, lahat to nagtutulong-tulong. That's the best thing about this group. 1 minute and 5 seconds. That's the differential between the first group and the peloton. Lalo tayo ng konti. Yan. Para masilip natin sila. Yan. There you go. There's Santa Barnechea at the tail end of this group. This is the lead pack. 6-man lead pack. Salamat Tas Borromeo Bucadin. Na-enjoy daw niya yung ating live telecast. Saka si Vin Luan from Dammam, Kingdom of Saudi Arabia. Brace yourself, puputulin na live pag malapit na finish. O hindi naman kami ganoon. Lahat naman na-finish namin Final 2 kilometers. 2 kilometers na lang. This is going to be a very electrifying finish. This is going to be intense, especially that all of the 6 riders are representing 6 different teams. First time that there's no Philippine Navy figuring in the breakaway since stage number 4. Yan na lang, pre. Dikit ka. 1 minute. 1 minute and 10 seconds. 1 minute and 10 seconds. We have Mar Sudario, Kenneth Solis, and then Santa Barnechea, Christopher Garado, Mervin Corpus, and Mar Sudario, Kenneth Solis, Brian Sepnio, Christopher Garado, Mervin Corpus, and then ito nga pong si Mar Sudario at Santa Barnechea. Sila po ang 6 na nasa harap. Sana hindi natin mapagpalit-palit ang mga pangalan mamaya. Sumalubong ko kami ng ambulansya. Ito na ang finish line. We're approaching the finish line. 1 kilometer to the finish line. Mervin Corpus, Mar Sudario, Christopher Garado, Santa Barnechea, and then ito nga pong si Kenneth Solis at Brian Sepnio. Sila po ang 6 na nasa harapan. Okay, thank you sir. Thank you sir. So Boss Mickey is allowing us to go with him to the finish line. So we will follow this group. Here we go. 6
6,000 viewers of our live stream. Enjoy the action. Yes, sir. This is going to be intense. This is going to be a perfect finish. Doon ka po sa malayo sa likod nila. Sasabay sa likod nila. Para may mangyari man, hindi tayo nakasalo. Di ba? Okay. So wala na pong 1 kilometro. Vegan! Here we go. Tikit ka na kay Mickey 3. Tikit ka na kay Mickey. Dito po ang ikot na atin po ay criterium race bukas. Tikit ka pa kay Mickey. Tikit ka pa. Santi Barnechea pumapwesto na po ngayon sa may bandang harapan. Santi Barnechea. Nasa likuran po niya. Ito po si Kenneth Solis. At saka si Brian Sepnyo. Brian Sepnyo nakikiramdam na. Ito na po ang action. Final 300 meters to the finish line. Santi Barnechea ayaw na pakawalan ng harapan. Mervin Corpus nasa may bandang kaliwa. Santi Barnechea bumabarat po mga kaibigan. Ito po si Marcio Dario. Marcio Dario umahataw. Marcio Dario nagbabalatan sila para Sepnyo. Marcio Dario mga kaibigan. Ang nasa harapan po kayo rin Brian Sepnyo. Brian Sepnyo bumawas-iwas na kanya po bisikleta. Santi Barnechea napapagiwan na. At kawan po tayo sa finish line. Bakit po ako iniwan? It looks like ito pong hindi namin nakita yung finish. Edwin, bakit ka bumitaw? San Juan, bakit ka bumitaw? Ha? May bike pa sa kabila eh. Anyway. Alright, so tingnan natin kung sino unang tumawid. Sino na una? Hindi nauli si Stante. Teka ha. Tingnan natin kung sino na una. Pasensya na po kayo. Hindi natin nakita dahil saktong paglikuyo na ipit tayo ng sasakyan. Dito natin. Hello, idol. Ito, lapitan natin. Sa picture, sige. Thank you, interview muna ako. Work muna. Thank you. Pre! Brian! Sino na una? Sino na una, pre? Sino na una? Ito. Mga kaibigan, si Kenneth Solis. So, Kenneth Solis finishing first. Alright, so Kenneth Solis of Team Tarlac finishing this one. So, Kenneth is the second rider from Team Tarlac to finish first in a stage. So, Kenneth Solis finishing first. Alright, so Kenneth, so what happened in the final 10 kilometers nung kayo nakawala? May bumanat. Sinubukan ko lang din umabol. Ipagtikit sa grupo, medyo lumayo kaya sinamantala na lang namin. Pero aram ninyo na habulin kayo ng peloton? Oo, mag-abol yun. Mga ibang team kasi nag-aangan din ng panalo ngayon eh. Pero paano kayo nakawala? Pwede bang kwentuhan nyo kami kung ano yung nangyayari sa peloton? Gaano katensyonado sa loob? Bali unang mga kilometro medyo lang yun ang takbo. Tapos last step yun na nakumpisa na yung banatan. So paano kayo kumawala? Si Santi ang umalalay? Pagdikit ni Kuya Sante, saka na in-organize para may yung grupo namin. Kanina parang nagsisigawan kayo, parang nagtalagang gusto nyo na itakas yung 6 na breakaway. Paano ninyo pinapagpag yung kaba dahil yung peloton dumidikit na naman kanina? Sabi ko kung dumikit man to, bahala na. Kasi lahat naman kayo nagsasagad para may layo yung Pero ano yung pinag-uusapan ninyo kanina sa daan? Si Mervin at si Santi nagkakapitan, di ba? Basta ikutan lang para may layo, yun lang. Tapos para mga 5 seconds palit, ba't pagkaganon kabilis dahil malakas yung hangin? Malakas yung hangin, tapos medyo groggy na rin eh. Hindi na rin kayang pahabayin ng trako. Okay. So salamat sa iyo, pre. Anong ibig sabihin itong panalo na to para sa isang Kenneth Solis na may ilang taon na rin kumakampanya sa Ronda? Pang-apat na taon na to eh. Kaso ngayon lang pinalad. Saka siguro para sa anak ko, bagong panganak, silang. Bagong panganak, bagong silang. Ilang buwan na, ilang araw na? 1 buwan pa lang. Okay. So ano probinsya mo ulit, pre? Taga Malasiki, Pangasinan. Taga Pangasinan. Halos Pangasinan din yung member ng Tarlac, Pero grupo kasi kayo dahil magkadikit lang ng Tarlac yan, Opo. Alright, so Kenneth, baka may gusto kang pasalamatan ng mga sponsors mo para kahit papaano makabawi ka naman. Sa lahat po ng sumuporta sa akin, mga taga Pangasinan, tapos sa Tarlac, maraming salamat. Saka pinapati ko yung asawa ko. Okay, salamat sa iyo, pre, ha. So si Kenneth Solis, he won stage number 9. So ito, nagre-rejoice po ngayon yung Team Tarlac. Team Tarlac, nakakadalawa na kayo, Ryan, ha.
So, congratulations. Ayos! Oo nga, so talagang work to perfection yung inyong naging taktika pare. Taktika ba talaga yun o biglaan na lang? Biglaan na lang, biglaan sir. Oo nga. Kaya yung grupo hindi na masyadong hinabol. Mm. Kaya yung Navy kasi may tao din sila. Kaya Buti hindi hinabol ano? Ano pala nangyayari sa pelotong kanina nung dumidikit eh? nagkasemplangan eh. Nagkasemplangan ba? Kaya lumayo? Oo. Bakit? Paano sino mga sumemplang? Sila yung Bike Extreme, si Kaol, tsaka ito, si Del Rosario. Si RJ Cole tsaka si Del Rosario, wow. Okay, tapos bumagal na yung peloton. Sinukunan nila. Kung hindi pa ng mga nagsemplangan, hahabulin na naman. Okay, salamat sa iyo. So, ayun pala nangyari. Naglapit tayo dito, hanapin natin yung red jersey. So, punta tayo sa red jersey natin. So, where's the red jersey? Hanapin natin yung red jersey. So, i-interview lang namin yung red jersey, then we're closing this coverage, ha? Asa si Felipe? Asan? Ito punta natin si Felipe. So si Rustom Lim, ayan, may lagnat pa rin niya. Ito si Mervin. Mervin! It was a dramatic finish, pre. So akala mo mabibigo na naman kayo? Oo nga po, kasi papalapit yung grupo. Kaya sabi ko, sasacrifice po ko para maka-podium. Sigaw ka nga na sigaw eh, no? Opo, kasi nagtitipid po sila eh. Kaya pag pumunta ako sa harap, kinakargaan ko. Ba't di mo pa kinuha para yung stage para may 7-Eleven naman? Hindi po pinagpaalay. Dahil laspag na. Taspag na po. Sino na si Kenneth, ano? Kenneth Solis po. Oo nga, oo nga. Matindi ginawa ng dalawa, last 300 meters eh. Last 300 po na. Tapos nagulat po ako nung palabas po sila kasi biglang kurba yung finish. Kaya medyo di ako nakalabas. Kaya kami rin eh, naipit kami. Biglang kurba. Thank you Mervin, salamat sa'yo. Pizza mo si Santi, di ba? Opo, hindi po, tito ko po. Tito mo pala, tito mo na pala. Okay, salamat sa'yo pre ha. Thank you so much. Gusto mo bumate? Binabati ko lang po yung sumusuporta sa amin ng Team 7-Eleven, si Sir Victor Paterno, Ma'am Duna May, at siyempre yung coach po namin, manager, Sir Rick Rodriguez. Tsaka Sir Bongsual po, yun lang po. Thank you Mervin ha. Good luck sa karera mo pre. Batang-bata po mga kaibigan. Pamangkin na pala ito ni Santi pa. Ano pakiramdam na kasama mo yung tito mo kanina sa breakaway? Naiyak po ako. Bakit? Kasi first time po namin magsama sa breakaway. Oo nga. Bakit ka naman, pero ano siya talaga naggabay sa'yo, tumutulong sa'yo? Hindi, sabi po niya, tuloy lang kasi lumalayo naman. Kaya sabi ko, tuloy lang. Ba't gaano ka ba na-inspire sa tito mo? Gaano ka niya natulungan? Mula bata po. Ano? Hanggang ngayon. So yung mga bike mo, halos binana mo rin iba? Opo. Tapos siya po yung mag-a-advise sa akin, nagbibigay ng training. Lahat, wala po nung bata hanggang ngayon po. Thank you. So tingin mo, sana tumagal pa yung karir ni Santi para kahit pa paano magabayan ka? Alam ko lang po, last na po niya ata ngayon eh. Ganon? Last ronda na po. So kahit pa paano pala pre, may chance pa kayo na nakapagsayaw pa kayo sa harapan, di ba? Di ba? So yun ang mahalaga doon, di ba? Anyway, salamat sa iyo, Mervin ha. Salamat. At good luck rin sa iyo at saka sa tito mo. So last na pala ni Santi Barnachea ngayon, napaiyak pa natin si Mervin Corpus tuloy. No, maganda ho yung pinakita ng bata na yan sa last 3 stages. So, hanapin natin. Saan pre? Yung mga Navy. Pre, yung mga Navy. Yung Navy, ando doon. Hanapin natin yung Navy ha. Para interviewin na natin. Para tapos ira-wrap up na ho natin yung ating coverage. So congratulations Kenneth Solis. Wala yung Navy. Kaya mo na. Anyway, so punong-puno po ng tao dito sa Vegan sa harap po ng kanilang Hall of Justice. This is the usual start and finish area sa atin pong karera. Alright, so bukas criterium race po tayo dito. Ito pala yung Navy. So bukas criterium po tayo dito. At dito po yung area natin. So bandang alauna kung di ako nagkakamali. No? Alamin natin kung alauna ba tayo bukas? kay John Paul Morales Paredes City Jersey. Ano oras yung criterium? Alas 10. Okay, alas 10 daw ha. Si Kenneth Solis. Puntahan natin ito. Ito na. Red jersey. Yan. Puntahan natin. Excuse me po. Excuse me po. Huwag kayong mamboso. Puro babae pa nanonood. Pinapanood doon nila maghubad yung mga rider natin. Asa na si Red jersey. Red jersey. Puro babae. Ha? Ayan. Ha? Mas madami ka bang idol? Hindi, ikaw idol ko eh. Asa si ano pre? Si Red jersey. Andun, nagulupasay. Nalulupasay pa? Paano pre? Ito, nakausapin lang ito. Pre, ano to? Victory ride na lang bukas?
Bakbakan pa rin. Ganon? Last day. Napakayabang talaga. Hindi, pero pre, ano na to? Ano na ang halaga nito para sa Navy ngayon, particularly yung bukas? Sayaw na lang ba yun? O may labang pa rin? Hindi na. Bukas na lang, dali na lang namin siguro. Kaya para ngayon, Para ano? safety. Para ngayon. Pero kanina hinahabol niyo pa rin yata yung 6-man breakaway eh. Hindi na. Pinakawalan niya na, nagkasemplangan pa, ano? Kasi di naman talaga namin nagad na manalo ngayon. Oo. Okay, salamat sa iyo si Assistant Team Captain Ronald Uranza. And then there's John Mark Camingaw. Hintayin natin maghubad. The Philippine Navy Scandal. Ayan, dami yung mga fans dito. Fans ho ng 7-Eleven. Joke lang. Dito tayo. Wala si George eh. Hi mga idol. Ayan, so wala ho si George. Siguro inipit o somewhere. So ayan o si Bobby, tsaka yung kanya pong ama. Ayan o, nag-away ho dati yan eh. No? Okay. Anyway, si Boss Clyde Mariano, the legendary Clyde Mariano. Sir Clyde, what was the first tour that you covered? I covered way back in Marlborough Tour. Yeah, what year? And that was in 1980s, and I covered the Marlborough Tour for more than 10 years. 10 years. And then I covered the first 5 years of Ronda Pilipinas since 2011. And the first cyclist that won was Santi Barracia, a native of Pangasinan. Okay, Sir Clyde, how would you describe the evolution of cycling here in the Philippines? Well, it's very much different. During the time, during the past tours, the cyclists use the so-called vintage bike. But now, Heavier. the present generation of cyclists use modern bike imported from abroad, and it's very light. Okay, sir, just one question. You've been covering sports for almost 4 decades now. So, what do you think is the difference of covering cycling than any other sport? Well, to be frank and honest with you, as you know, my first love sport is cycling, simply because this is sports tourism. You cover the tour and you visit all the places of interest in the country. That is the valid reason why I love to cover cycling competitions. Okay, thank you so much, Sir Clyde. Sir Clyde, do you have a picture without a beard? Oh yes, of course. Oh, can I see it? Oh, you can see my pictures in my Facebook. You have a Facebook? Yes, I have. Okay, thank you so much, Kuya Clyde. Si Sir Clyde Mariano, isa sa mga veterano. Yes, sir. When I covered the Marlborough Tour, your father, I was with him, Yeah. with Elsa Pilino and Bob Samson. Those were the cycling commentators of government radio stations. So what's the difference pala between, of course, aside from the obvious, what's the difference between monitoring cycling before than monitoring cycling now? As I said time and again, it's very much different. In the past, they used radio, but now scientific coverage. Live stream. And live stream. And that's why I am very much impressed to your blow-by-blow account of the tour. Thank you so much, sir. Thank you so much, sir. Si Sir Clyde. Thank you. Si Sir Clyde Mariano po, mga kaibigan. Yan, lagi ho natin kinukuhanan niya ng pananaw. Isa sa mga elderly statesman ng Philippine sports, no? May mas matanda pa ba sa'yo? Meron. Sino? Ernie Gonzalez, Keda Linia, Lito Takuhan, Joe Antonio. Those were the vintage sports writers that covered the tour since way back. Okay. Thank you so much. So si Sir Clyde Mariano. So we're now in Vigan. So maraming salamat po. Okay. Oh, shout out. Okay, so mga nahiya naman. Alright, anyway, so ACC. Alright, so on that note, we're wrapping up our coverage. So we're coming to you live from Vigan. Snow Badwa po sa ngalan pa rin ng Snowscape Video Production Team. Kita-kita tayo 5:15 later sa PTV para po sa ating Ronda Pilipinas TV. Ronald Lumotos. Kaway-kaway. Thank you so much.